Ayos, wala na sila Mercedes. Tayo na lang dalawa. Kaya nga, Dems. Kanta ka nga ulit. O sige Mercedes, para sa yung kantang to, I will duplicate to you. Anong duplicate? Baka dedicate ka mo ah. Ganon din yung Mercedes. Sige, kakanta na ako. Sa araw-araw. Andres, nasakit ka nun. Tama na daw, Mercedes. Masakit ka nun. Ay, sorry, Dems. Sorry. Ang lambot mga kamay mo, Mercedes ko. Malambot ba, Dems? Ba't ang gaspang ng mga pisngi mo? Gaspang ka no. Apay liha. Ano bang ginagamit mong sabon, Dems? Ah, Mr. Clean. Mr. Clean, Mercedes. Mr. Clean? Ba't ang dumi pa rin ang mukha mo, Dems? Still clean na yun. Dungri mo. Hindi baling madumi ang mukha mo. Guwapo ka naman sa paningin ko. Sana all. Nice. Sana all. It's a miracle. No, Father Andres. It's Coach Saver. Hayaan mo, Dems. May bibigay akong sabon sa'yo. Sure, kikinis yung mukha mo. Talaga Mercedes? Anong klaseng sabon yun? Champion. Champion. Sabi sa'yo, Dems. Champion? Panglaboy na Mercedes. Wala ka lang naman nasabunin, Andres. Sabon mit lang gaya, mga champion yung panglaba. Supaya ba? Sabong ko magawa. Ayaw mo ba yung champion, Dems? Pag ginamit mo yun, champion ka naman sa buhay ko. Sana all. Ang sweet mo naman, Mercedes ko. Aba, syempre, Dems. Ako pa. Tabak. Paspasalita lang dito eh. Supay, Andres. Agpapaingit na lang kay. Tabak. Di tala balay diretsyon. Ang paimaning, Andres. Kaya nanibagot ko ti bisikol. Favorite na tayo ginataan. Yeah. Sige nga raw, dintan. Mangibati ka ti pangpulutan ta damdama ah. Kumati ka dyan na bak. Tagarudain. Aalis na kayo, mga kuya. Oo, aalis na kami. Baka makaistorbo pa kami sa inyo. Hindi naman, kuya. Sige Mercedes. Alis na kami. Matagal pa kasing lutuin to eh. Sige, kuya. Yung sinabi ko patikim din ako nung luto niyong kohol. Sige, dyan na kayo. Tulo nyo na yung lampungan nyo. Goodbye. Pagpasinsyahan mo na si Bak Mercedes. Inggit lang kasi yun. Kaya pala, kuya. Sige. Sige, dyan na kayo. Magluluto pa kasi ako. Ayos, wala na sila Mercedes. Tayo na lang dalawa. Kaya nga, Dems. Kanta ka nga ulit. O sige Mercedes, para sa yung kantang to, I will duplicate to you. Anong duplicate? Baka dedicate ka mo ah. Ganon din yung Mercedes. Sige, kakanta na ako. Sa araw-araw, gusto kang laging makita. Sasabi sa iyong paglalambing kapag ika'y nakita. Oo, kasi sa wala na gito yun, napanandaman nga tat. Pinagagapon ninyo manan aya. Napang kami nag-alabis si Kulbakay. Talaga lakay? Adong rin nalaya. Kumbakay. Anak kaya mau? Sana all. Ito na lakay, may favorite. Yummy yummy, gusto ni mami. Yummy, yummy. Gusto ni Anak kaya mga luto ba kahit? Katamo mo na lakay, gatati kayat ko. Ah, sige ka raw. Lutwang katamdama. Sige nga rod, kay masam tiluto ma. Nice. Sige nga rod, kay masam tiluto ma. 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 Sige nga rod, kay masam tiluto
Yes, my darling. Chef Andres is in the house. Chef Andres. Chef Andres ko na ma. Mapala ka lang, George. Ata kayo manon. Yung kayo dalo sa latin nalayan na may luton. Sige ba kayo? Sige ba kay? Sige ba kay? Ata, makibabagit ka lahat ng baak. Nagkas ang pinagbiyan mo. Who's care? Hoy, kapanaman baak. Nagawid ako, urahin kanto lang di balayin. Oh, manay, napasaktan may lakay nga bakay. Tambakit, kadwa naglinis to eh. Hawak kamay, di kita bibitaw sa paglalakbay sa mundo ng kawalan. Hi, iba ka talaga, Dems. Sana all. Ayos ba, Mercedes? Ayos na ayos, Dems. Iba ka talaga. Kahit exotic yung mukha mo, exotic din yung boses mo. Dems, nakailang girlfriend ka na pala? Di ko na mabilang, Mercedes. Sobrang dami. Dems, parang may bagyo. Bagyo? Eh, ang ini-init nga, Mercedes. Biglang lumakas ang hangin, Dems. Wala namang kahangin-hangin, Mercedes. Hindi mo talaga makikita ang hangin, Dems. Pero ako, ramdam ko. Tara na, Mercedes. Baka nga may bagyo. Oo nga, tara na. Bagyong Dems ata. Kutong ko na yata, Mercedes. Kung ano-ano lang sinasabi mo. Siguro nga, Dems. Tara na. Okay, Mercedes. Sana all. Mercedes, sabay ka na lang kumain. Bakit? Anong ulam mo, Dems? Kohol, Mercedes. Ay, kuhol din, Dems. Ba't hindi mo agad sinabi? Naya ako sabihin sa'yo, Mercedes. Baka kasi ayaw mo. Siyempre, gusto ko, Dems. Gusto ko makatikim ng exotic kagaya mo. Tara na. Oy, saan ka pupunta, Dems? Iiwan mo na ako dito? Pwede ba yon? Hindi kita iiwan, Mercedes. Ang sweet mo talaga, Dems. Tara na. Uy, sana all. Exotics na ba?